And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. From best friends to lovers to strangers. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang AR. And this is my secret file. Year 2016. Meron akong best friend na itago natin sa pangalang JM. At si JM ang lagi kong kakwentuhan sa kung ano man ang nagaganap sa buhay ko. That time, may boyfriend ako. At siya ang lagi kong hinihingaan. Lagi siyang nag-a-advise. Siya ang nagsilbi kong walking diary. Even though may mga girlfriend naman ako, sa kanya lang ako laging nagkukwento. Hanggang sa nag-break kami ng boyfriend ko. At sa kanya pa rin ako naiyak. Sabay kaming umuuwi at pumapasok. Nagchat-chat din kami tungkol sa schoolworks at tinutulungan niya ako. Sa sobrang tagal niya na lagi siyang nandyan para sa akin, nahulog na ang loob ko sa kanya. Then year 2018, sa kasamaang palad, namatay ang mama niya. Nagbago siya at tumahimik. I was there. Dinamayan ko siya. Hindi ko siya iniwan sa pagsubok na hinaharap niya. Hindi ko makakalimutan nung nasa ospital pa ang mama niya. First time kong makilala ang mama niya nun. And then the second time na nakilala ko o nakita ko ang mama niya, nasa kabaong na. Sayang, hindi man lang kami nakapag-bond ng mama niya. Isinama lang ako ni JM sa kanila para ipakilala sa iba pang family members niya nung burol ng mama niya. Patuloy lang ako sa pagdamay sa kanya. Kahit na pansin ko ang pagbabago niya. Well, what should you expect? Inawalan nga siya ng mama. Fast forward, may activity kami sa school at nagtanong siya. Kumusta ka na? Naka-move on ka na ba? Nagulat ako sa tanong niya. Sumagot naman ako ng, oo naman, tagal na nun eh. Nakita ko na napangiti siya. Hanggang sa lagi na niya ako ulit kinukulit. At tinatanong ako kung sino ang crush ko. That time, uso yung kanta ni Moira na Ikaw. Ilang araw ang lumipas, kinukulit pa niya ako. Then sabi niya,
Parang alam ko ang kanta ni Moira na sinabi mo nung isang araw ah. Ikaw ang title nun, 'di ba? Tumawa naman ako at sabi ko, "Oh." Then he asked, "Sino yung ikaw?" Then sumagot ako ng, "Ikaw." Napangiti siya. Lumipas pa ang mga araw, lagi na kaming magkasama. Na para bang walang araw na hindi kami magkasama. Feb 28, 2018, nagtanong siya kung pwede siyang manligaw. Sumagot naman ako ng oo. At sinabi sa kanyang sa bahay siya dapat manligaw. March 31, pumunta siya sa bahay para manligaw. Pero hindi siya hinarap ng mga lola ko. Kasi hindi pa raw pwede dahil bata pa ako. Pero nagpatuloy pa rin kami kahit pinagbawalan ako. Patago kaming lumalabas. Ang hirap ng situation namin. Since same kami ng school, dun na lang kami nagkakasama. Then, senior high school kami. Nag-working student kami ni JM. Since half day lang ang pasok namin, sa umaga napasok kami sa work. And then sa hapon, nag-aaral kami. Or vice versa, depende sa sked. Pagkatapos ng work, ihahatid niya ako sa sakayan para ma-sure na safe ako pa uwi. Kahit Sabado at Linggo, nag-work kami para lang makita rin namin ang isa't isa. Then hati kami palagi sa pagkain. Ako sa breakfast namin, siya sa lunch. Para makaipon kami. Ang saya namin. Kahit minsan may away, lagi namang naaayos. Hanggang sa nag-college ako, siya na lang ang nag-work. Nag-stop na siya sa pag-aaral dahil wala nang sumusuporta sa kanya. Lahat ng mga kapatid niya may mga asawa na. Siya ang nagbibigay sa akin ng pera pag short ako. That time, ang daddy ko, nasa UAE. Hindi niya na kami sinusuportahan kasi may kinakasama na siyang babae doon. Kaya si mama, siya ang nakayod sa aming 5 magkakapatid. Pero, ayun nga, kailangan magpatuloy lang sa buhay. Then year 2020. Alam kong maraming magsasabi sa inyo na ang tanga-tanga ko. Pero may nakilala ako sa church namin na itago natin sa pangalang MB. Since laging busy si JM sa work, wala siyang time sa akin. Nabuhos ang atensyon ko kay MB. Hanggang sa naging kami at iniwan ko si JM. Iyak nang iyak si JM. And then, ilang araw pang lumipas, niloko rin ako ni MB. At muli akong tinanggap ni JM. Hindi ako napagod mag-sorry kay JM. Pinatunayan ko sa kanya na hindi ko nagagawin uli yun. Binalikan niya naman ako. Masaya kami. Then bakasyon sa college, nag-work ako uli. Balak namin na siya naman ang mag-aral after ko. Kaso, April 10, 2021, namatay ang papa niya. Kaya mas lalo siyang nalungkot dahil wala na parehas ang parents niya. Dinamayan ko siya sa panahong kailangan niya ako. Fast forward, same routine as before. Hati kami lagi sa pagkain at araw-araw magkasama. Hanggang sa nakagraduate ako ng 2-year course sa college, siya pa rin ang kasama ko. Napagdesisyonan ng tita ko na papuntahin ako ng UAE. Si JM that time ayaw pumayag. Nag-iyakan kami. At narealize namin na wala namang kaming magagawa dahil ang desisyong ito ay para sa future namin. Nag-usap na lang kami kung paano ang setup namin. Kasi nga, hindi pa rin siya tanggap ng pamilya ko. Then December 23, 2021. Last kita namin. Marami akong inaasikaso. Sinulit namin ang araw na yun. May muntikan pang mangyari sa amin. Hindi namin ginawa kasi ang usapan namin pagtapos ng kasal tsaka namin yun gagawin para memorable.
Nag-iyakan kami nun, pati yung mga kapatid niya. Napalapit na rin kasi ako sa kanila. December 28, pumunta na ako sa UAE. Siya naman ay nakipagsapalaran sa Maynila. Dumaan ng ilang araw, sa kanya ako nagsasabi ng mga pasanin ko. Na homesick ako o di kaya ay nasa-stress sa trabaho. Then November 2022, nahuli ng pamilya ko na kami ni JM. Kung ano-anong sinasabi nila kay JM, nakakababa ng pagkalalaki. Pero pinili pa rin naming maging matatag at nagpatuloy pa rin kami. Ganon niya ako kamahal. Oo, nasasaktan siya sa mga sinasabi tungkol sa kanya ng pamilya ko pero hindi niya ako iniwan. Kaya lang syempre, hindi talaga may iwasan ang hindi pagkakaunawaan. Lagi na kami nag-aaway after that. March 2023, in-stalk ko ang FB niya at may nakita akong unfamiliar girl. React ng react sa post niya. Girl's instinct kumbaga. In-stalk ko si girl. Nagulat ako kung bakit kasama niya si JM. Chinat ko ang girl kung kaano-ano niya ang boyfriend ko. At ang sabi niya sa akin, boyfriend niya raw si JM. Parang gumuho ang mundo ko. Hindi ko akalaing magagawa sa akin ni JM yun. Pero tinanggap ko pa rin siya. Kaya lang may nagbago. Lagi nang mainit ang ulo niya. Ako na lang ang laging nag-aaya sa kanya na mag-video call kami. Nag-iba siya, hindi na siya yung JM na kilala ko. Nagdaan ng ilang araw, sinabi ko sa kanya na uuwi ako ng December 2023. Sobrang saya niya. Inunti-unti kong ibalik ang tiwala ko sa kanya. Hanggang sa napapadalas na naman ang pag-aaway namin. Almost 5 years na raw kami pero hindi pa rin siya kilala sa amin. Sabi ko naman sa kanya, ipapakilala ko siya pag-uwi ko. Pero ginigiit niya pa rin na baka iba raw ang gusto ng pamilya ko. Para mapanatag ang loob niya, sabi ko na lang sa kanya ay ipapakilala ko siya sa September 13. Umagri naman siya. Pero pagpasok nitong buwan na ito, August 2023, nag-iba na naman siya. Alam kong may something. In-stalk ko ulit siya for the second time. May nakakuha na naman ng pansin ko, isang unknown girl. React ng react sa post niya. I know that something is fishy. Chinat ko si girl kung kilala niya si JM. And ang sabi nung girl, oo raw at nakaka-chat niya ito. August 15, 2023, saktong monthsary namin, 5 years and 3 months. Bigla na lang, hindi pinapansin ni JM ang message ko. Huling message niya sa akin, happy monthsary. Ang sakit, na parang ako pa ang nagmamakaawa sa kanya na magstay kahit siya ang may something or may problema or may dahilan. At eto, nandito pa rin ako sa UAE. Napapatanong kung sana ba ito patungo? Ang sakit tanggapin na ipinagpalit niya yung 5 taon namin sa isang linggo niya lang nakasama. At eto nga ako. Patuloy na lumalaban sa habon ng buhay. Hindi madali ang LDR. Pero nakadepende yun sa tao kung marunong makontento. Lahat naman ng tao nagbabago eh. At sana makahanap pa rin ako ng much better sa kanya. Ang sakit lang isipin na yung taong naging sandalan ko sa darkest moments of my life ay hindi ko nakasama ngayon. At parang hindi ko nakilala ngayon. From best friends to lovers to strangers. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si AR.
ito ang aking secret file.